Wala lang pala ito dito. Come on, come on, come on. Ngayon lang ko nakapunta dito. Ayan. Ako lang mili, ma. First time ko makarating dito, maganda pala dito. Pasyalan talaga to, Nyok. Dito walang bayad. Walang basta siguro kaya dito. Walang cottage, no? Ganda. So, hindi ko nadala yung ano ko, yung stick. Dapat Kahit hapon, madami. hapon ba? Sila mama at papa, tapos Kirami, kinaro. Alagang kurang man, katulabayaga. Arati trupam. Tapi anong lang ko, Yan sa pumanan eh. iwang ko. Yan ka kaya doon. Iya, diyan. Iya. Tiya! Swimming ka, Tiya! Tundaligan Beach. Ano to? Tundaligan? Tundaligan Beach. Nandito kami ngayon sa Tundaligan Beach, Dagupan. Iya. Tayo ka na. Tayo ka nga. Yeah. Tayo ka. Ha? Namus ka? Libre ang Uber. Masarap na. Pag ang Uber, masarap maligo. Masakit pala yung tiyan mo, oh. Maliligo ka. Wala mo nang uwan. Lakad ka, Kiyang, Kiyang. Sige, mama. Gusto niya maglaro sa buhangin. Wow, nagsusulat siya. Nagdo-drawing ka. Iya,
Ganun mo. Huwag mo dali. Tag. Hindi ko gumagabang. Mamaya, mano mo sa mata mo? Punasan mo na. Ay, kasumpok ka, parin mo natin mo. Ay, wait lang. Dali, dali. Lagad na to. Picture mo nga kaming tatlo pwede. Dalawa dyan. Bye! Bye! Ay, wala akong flag. Kaya nga, hindi walang tukod. Ano lalaking gusto ko? Problema na namin. Pag nag-iisa na naman kami, tulog tayo. Tinilip kami nagantay. Tawag ko kami ng taas ng gate. Tapos may mga ano pa yung